Ay, nakakatali ng walang tambo. Wala pa. Sabag. Rokok na yan. Hindi na babagsak mo tayo. Hindi na babagsak mo. Wala tayo nga. Isa lang siguro yung PPR na yun. Pero may lalakot din. Gamit niya. Hindi na. Turugan ko eh. Tapat ko nilang yun. Yan ang control nail. Ay, ito. Concrete nail. Wait.
sa atong bilis tayo dito. Ito lang. Ito lang. Yung mga ganito. Ito.
Ha? Dere? Sobra sa sukul pa no? Nawala si Marita dito. Ha? Si Marita? Ano ba yun? Ano? Ito yung messenger. Perer, Marita Perer. Ano? Pag naka-block, nawawala na yun. Ano? No? Pag i-block, nawawala yun. Oo. Tanggal siguro ni Marita dito. Na pala ito eh.
Alis. Rosa. Pero, pag ano ka niyan, huwag mong masyadong i-irritate mo ka sa mga pinada kasi lalong nasasariwan mo ka doon. Matulong mo na, buktukan mo na yan. Ano yan eh? Lumalaki ba yan? Ano eh? Tingin mo, hindi ka talakad yan. Wala mo natili ka muna dyan, huwag ka muna magpunta. Kanina pa. Kailangan ko magkaroon. Ano yung buka? Ano yung buka? Ano naman magmahal ka dito? Mangiram ka muna kasi wala akong magpadala ngayon. Kaya bukas. Kapag doon na yan, maayo padala ko. Kaya rubi. Rubi. Kasi ay, nakakadali na mo ng tambo. Wala pa. Pero kuya. bago kito ng bomba. Yeah. Nagpapabili na kami. Kaya dapat matatanggal. Shag. Ha? Shag. Kuwali bangs. Shaggy din. Parang ay dapat sinasabi ko. Ay! Ha? Parang season. Hindi na matulit pa rin ito. Patungkol pula. Kwarto. Kwarto. Ayan, ay, Ayan si Chinchin. Naglilinis. Uy.
Pwede yung butang Jadi sa Masamang espiritu. Lumayas kayo. Hindi kaya. Mas dandan lang pag walis mo, dandan lang para di na dumikit yung dumi sa ano. Alin? Yung mga alikabok baka dumikit pa sa pader. Hindi yan. May harang. Sa akin. Dadaan din yung masamang espiritu, kuya. Padaanin mo. Ang wala. Maya. Diba? Damihan mo. Damihan ko? Wala ang alikabok. Wala ka kaya din namin. Sige. Lahat kasi map. Ma? Nililiat na ni tatay. Papalit chin-chin naghahakot ng buhangin. Amoy! Nililiat para makita na kung alin yung tatanggalin. Kasi po flooring namin ito mapinis tulad nito. Kasi chinchin naglilinis na dyan para matanggal na yung mga alikabok. Ate Mayang. Sige, lihat mo muna tayo. Libre na natin. Sabit mo na yan. Tao! Walang dadaan! Okay. Ayan, tinatapingan na ng tatay. Tawagin mo ko pag may ano na, bubuhatin. Ay, tutuloy ko pa rin yung pantik-tik. Kasi dyan, okay na. Dito pa, mabuwasan. Marami ka. Ano mo? Sarap mo.
Sunod. Sunod. Magsalita ka kasi para may edit ka. Oo, ganun lang yun. Ikaw magsalita tayo. Interpreter. Nagsalita na nga ako. Yeah, okay na. Ganun lang yun. Din, bakit parang malungkot ka lagi? Ako? Ako, malanggot. Malungkot, hindi malambot. Ganyan ang buhay tayo. Ganyan ang buhay. Parang life na. Hindi sa lahat ng oras tayo masaya ka. Tama yun. Ikaw tayo, di ba? Oo, kahit ako ganun. Minsan galit ka. Oo, siyempre. Minsan masaya ka. Minsan tahimik ka. Minsan itutulog mo na lang. Pag naisip ang problema, siyempre mananahimik ka na lang. Yeah. Ano tayo? Barahin mo na lang. Oo. Sinungaling ka pala. Mahal ko. Sinungaling ka pala. At ako'y niloko mo. Oh, sino ba yung halo ko? Sa mga sinabi mo, pag-ibig mo pala, dito ko. Ibalik, puro umukta ko na lang, kabara ko na lang. Diyan.
Palubat ka na. 27 na Hindi to. na yan. Yung salamat sa ating videographer. Ang ating videographer ay hindi nagsasalita. Nonchalant. Nagbabay si Ricardo Dalag daw ako. May ari ng vlog. Nagbabay si Ricardo. Yan si tatay. Naglalaro. Yung kasi rin nagburang. Kuya, may tanong ako, kuya. May? May tanong ako sa'yo. Akira ko, kung ano mo pigo nga. Dali na! Sagutin mo sa sa Matanos. Kung magtatanong ka, dapat mahal na. Ano? Dapat mahalan na. Mahalaga nga, promise. Dali, mahalaga to. Para rin naman to sa'yo, dali na. May tatanong nga ako. Yeah, marap ka sa akin. Oh, ba't ka tumatawa? Ano? Ha? Ano nga? Ba't hindi parehas yung Yes! Pantrabaho lang ito. Awan ko na ba? Ba't yan hindi parehas? Susugat yung pa ako, tingnan mo. Meron pa lang. Kulangan sa rigo. Rigo. Kulangan ko sa rigo. Nasa tayong halo. Walang panigo. Mga sobra. Kulang. Walang hanggan. Hey! Hey! Namumugatan. Dito naman yun. Para patapos ka na. Basahin mo na. Ba't pinabasa ko yun? Bakit kailangan basain? Mas maganda yung pag binabasa. Bakit nga? Bakit ano? Pag binabasa natin, para dumikit. Okay. Para madulas. Sa bagay, liquid naman yung nilalagay niya. Ay, liquid. Anong nang binabasa mo? Ha? Pag ikaw naligo. Ako. Mali. Mukha. Mali. Kamay. Ha? Mali pa rin. Bahala ako tayo. Ano na naman Dito, si Tao? dito bastos na tanong. Ano nga? Mukha. Hindi nga. Hindi, mali yun. Huh? Hindi mo alam. Hindi. Hindi mo alam mo basahin. Ito no. Hindi tayo ng Lo! daanan.
Kaya lang. Ang pa, tuloy-tuloy pa rin yung paglagay ni tatay pag-topping. Yan. Ito na lang. Yung videographer kasi natin hindi nagsasalita. Ayan siya. Nonchalant ka, kuya. Sabi ko sa kanya, videoan muna kami kasi mahirap mag-video pag nag-ahak ka. Pero may ginagawa naman siya dyan. Nag-ahakot siya. Dito sa isa kong vlog. Tingnan niya na lang po. Pero ayaw niyo po, okay lang po. Salamat pa rin. Bakit? Ayan. Si tatay. Ayan, kunti na lang. Bago matapos. Nagalong sila mag-break time. Kunting-kunti. Kunti-kunti. Ayan po at patapos si tatay dito. Ayan o. Makinis na. Dito yan sa terrace. Time check natin ay 1:51. Tatay. Sikit sa ulo. Ano to yun? Ito yung nilinisan ni Chinchin kanina. Malinis na dito. Pati dito sa kwarto. Malinis na siya. At umuwi na si Chinchin. Mga alas 12. Kasi may daw yun, may practice. May dayo sila. Majorit sa Albay. Sa practice sila. Okay, sobra na yan. Ayan po, tapos na si tatay. At yun, doon naman tayo sa likod. Papalitada si Kuya Puloy. Amoy. At ayun lang dito ng vlog na to at maraming salamat sa mga sponsor, to all viewers. Thank you. Ayan po, bye-bye.